So ito ngayon, mag-unbox kami ngayon ng diorama ng DRIVECLEANPH. What's in the box? Tingnan mo na. Bukatin mo na lang. I-drop mo na lang sa akin ito dito mo. Pero hindi pa kasama yung extended area. Hindi pa. Babalikan niya pag natapos na. Yun ba talaga yung bubong natin sa taas? Wala. Baka inak yun. Ay, ito pala yung harap. Pati yung faded na ano. Oo, ginaya. Gagawin na. Sa pader? Faded ng pader ginaya. Yung sa gilid kaya lumabas siya dun sa parking. Saan? Sinaulo. Hindi niya nakuha yung texture ng tao. Matatanggal talaga yun para kung may kailangan kayo service. Ay, balik yung buko. Ito, natanggal dito hindi. Ito gupitin mo. Yung harap. Ano pa? Pati yung faded talagang ano eh. 6 weeks to ginawa. Yung anong tawag doon? Scan grip. Pati yung mga scan grip dito ginaya. Oo nga eh. Yung yero sa left side, doon nakakaanin. Pati Pala yung sa loob na Tinan mo yung aircon no? Yung tabingin tubo ginaya din yan. Gago rin yan eh. Oo nga no? Tinan mo may hex light. Kailangan ko wala naman ang ilaw. Angas no? Nasa bag ko yung power bank ko. Oo. Yung print dito, ikaw na bahala lang. Off ka na ta. Mini shop. Mini drive clean. Mini drive clean. Panis. Ayan, ganda. Pasok ka, Bert. Yung hex pa lang. Ayan, may ilaw dito. Kaya pasok tayo sa drive. Ganda. Mini drive clean. So, saan yung mga bakla dito? Yung hex. May sound ko na. Ay, metro dito. Drive clean. Kaya maalit na. Mini drive clean. Kaya siya papasok sa shop. Yung, pati sa panig ko daw eh. 7-7 sa sayo. Sasayad, mahal yan. Pati yung ilaw sa kisan eh. Ah.
Ay, sorry. Dapat may RC na tayo ng 180. Kliyente na agad. Ba, no? Pero, Kaya kayo diretso. Picture ako. Sorry? dapat muna Pati Hindi na ako pinapansin nung pinagawa ko to, nung gawa mo. Mahalata lang yun kasi may daliri mo. Yung may daliri ni. Teka lang, baka makapeke ako eh. 14. At the moment. Oo nga, no? Ako bukat! Bukat sa tuot! Nakahanap na ako ng bago. Paano ka na dinidetail? Isa-isa. Nice lang yun. Wala pa siya eh. Pag-okay na siya. Basta lagi magandang Sabi ni Benta, sila na yung nag-aani sa akin. Basta magandang gawa mo, re-recommenda ka na niyan. Benta eh. Yung naman yun eh. Hindi din ako nag-aalok. Ano na lang, uy, pare siya. Salamat sa panonood. Don't forget to comment, like, and subscribe, mga katuballs!